At nagbabalik ang Spicy Opo mo sa radyo na kaya kang mahalin pang habang buhay. Huy! Ako pa rin to, mahal, si DJ Kim Chino. At syempre, babalik na tayo sa ating Chinitox. Usapang pag-ibig mula sa chinito ng buhay mo. At di ba nga sabi ko kanina, ibibigay ko ang 3 indikasyon na hindi ka pa pwedeng magjowa. Eto na ha, re-recap ko sa iyo yung una. Sabi ko nung una, huwag ka muna magjowa kapag selfish ka, makasarili ka. Sarili mo lang lagi ang inaatupag mo. Ang gusto mong relasyon ay talaga nga namang one-sided. Diba? Yung hindi ka nag-a-adjust kapag may problema. Kapag nagkaroon ng problema at talagang ikaw may kasalanan, talagang gusto mo siya pa magsosorry sa'yo. Wow! Kapal na mukha. Diba? Yung gusto mo lagi convenient sa'yo, ikaw yung hinahabol. Ikaw gusto mo kinakausap ka lagi, nag-a-update sa'yo lagi, tapos ikaw marami kang kausap. Ganyan kayo mga selfish kayo, ganyan kayo mga self-centered. Ang akin lang naman mahal, yung ganyang pag-uugali ay napaka-toxic. At sana kayong mga toxic at hindi pa ready sa commitment o sa relasyon ay makahanap din ng hindi pa ready para dalawa kayong maglokohan. At ang pangalawa naman mahal, huwag ka muna magjowa kapag, takot ka sa commitment. Uy, totoo yan Tandaan nyo, ang usong-uso ngayon ay yung date lang ng date kasi gusto mag-explore. Wow! Pero mahal, ngayon na ako yung matured na at tumanda na, iba na yung definisyon at purpose ko kapag nagde-date ako. Kapag ako ay nag-date, si Kim Chino po ay nag-date or nakipag-date, ang goal ay yung makikilala ko na ang aking mapapangasawa. Ganun. Hindi Ikaw ayaw mo sa commitment. Nakikipag-date ka kasi gusto mong subukan ang iba't ibang bagay, posisyon sa kotse. Hindi, gusto mo mag-passenger princess, diba? Yung mga ganong level ang gusto mong gawin sa buhay. And definitely, hindi yon karapat-dapat. Utang na loob, kung ayaw mo sa commitment, wag kang humanap ng ready at seryoso na sa buhay. Kasi ang ending niyan, nakakasayang ng oras, ng panahon, ng pagmamahal. Kasi yan yung ginawa kay Kim Chino. Gabi-gabi na lang nagre-relapse si Kim Chino, pero ang totoo, talagang hindi pa ready mag-commit ang isang tao. Ang isang tao ay dehado at talaga nga namang masasaktan sa bandang huli. Diba? Nakakalungkot yun. Ang akin lang naman, kapag hindi mo gusto, hindi mo nakikita moving forward or long term, mas mainam na wala na lang kayong label, diba? Huwag nyo nang patagalin ang relasyon na kung saan siya lang ang kawawa at ikaw nagpapakasasa. Ang akin lang naman, wag nang patagalin, wag nang pahabain at sana makahanap ka ng katapat mo. Yung ayaw din ng commitment para dalawa kayo maglokohan at magtikiman ng iba. Anyway, mahal, dalawa pa lang yan sa indikasyon na hindi ka pa ready sa seryosong relasyon. Kaya kung ako sa'yo, wag mo ililipat ang radyo kasi may isa pa ako dito. Tignan natin kung sapul na sapul ka sa mga sinasabi ni Kim Chino. Anyway, mahal, makakasama pa rin naman ako hanggang 9 PM pa si Kim Chino sa kanyang Chinitox, usapang pag-ibig mula sa chinito ng buhay mo. Kaya naman, manatiling nakatutok dito lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.